Pure gold. Pure gold dansa. Hindi. Ha? Hindi. Ayan at papunta na kami ni Ami ng bahay. At nagpapaligo muna ako. Let's go na. Kaya yan. Lagi madadara. Kaya yan. Tara, tara. Sarado na. Clear na dito. Mga saksak. Tara na. Dito na kami. Dandan. Pati yung manok dala. Puno yung motor. Mi. Mi. Bag. Bukang kita sa jeep. Bang sa jeep. Tara. At hatid muna namin sila dun sa bahay. Tawid na. Ito yung manok dala. Ang dalawang sisi oh. Ha? Hindi mo mahawak ng ano dun ha. Yung pusa. Hello. Bali yung bahay ng kapatid ko tapos na. At lumipat na sila dyan nung pagkabuhay ng linggo. Lumipat na sila dito. Tapos na to. Dito sila natutulog. Muay. Tapos na. Dito sila natutulog. The dog is here. Alis na. Doon na tayo sa ano. Eh, di mo na nga. Sabi sa nanay, tayo, mawawala yan dito. Ito na kami. Tara, nak. Babay, bebe. Nak, ha? Ay, mawawala yan dito. Kapainom ng ano, alaga niya. Mag-alcohol ka, may alcohol siya dito. Kung malapit lang, kung walang problema sa biyahe na ano, pwedeng isama kasi baka pumalik din kami. Ngayon nga, nahirapan kaming sumakay. Yum, yum. Tara. Dito. Tayo. Mag ano ha, wag mag ano ng pusa. Ano, tada na ito. Wala na tayong pira. Makinig. Ha? Joshi. Ano ng aw-aw. Tulad nung ano, nakagat ka. Huwag magsasabi ka pag nakagat ka, ha? Ubos na yung ano natin. Hoy. Eh? Listen. Ha? Tatawagan ka na, may messenger ka. Doon, mag-awa kay Snowy. Tsaka dito. Hanggang it lang yung cellphone mo pag gabi, sinabi ko kay Nini. Bye-bye. Tara na. Lili. Doon na kami loob kami electric. Ayun pala, sa kopiha rin ha. Ito na. Ayan, mag-aabang na kami ng jeep papuntang Nabwa.
Ibababa lang namin sa jeep. At maghabang kami na bus. Ayan, dun kami sasakay. Mainit. Ay, nakasakay na kami dito sa bus na buwak. At di pa namin alam kung magkano pa masahe. Daming pasahero, pabilisan na ang sakay. LCC. Nakalis lang ng bus. Di pa namin alam kung gusto pa masahe. Basta kami sumakay. Simbahan. Start. Time check natin 4:05 oras. Bayad na kami. Magkano Petix? Ano po? 5 isa? 5 isa. $3,000.
sir. Dito kami sa Libmana. Iba naman to na ano. Pag super lens, iba naman yung inihintuan. Ngayon, iba naman. Adobo, niluluto ko. Wala ka premiere ako. Salamat sa isang nanonood. May kasabay kasi na ano, pag-upload ko. Kain po, kain. Kain po. Ito yung sabi sa place ko. Hmm? Hmm? Mga balik. Ito na, ito na. Hmm? Ano ka naman to? Kain ko. Baga yung gabihan natin, no? Six to 7 pa lang. Ay, shit, ito naman yung parang Hindi ko alin ito tulog. baby. Hmm? Tsaka baby. Hmm. Heart of one viewer. Yan, tapos na kaming kumain na kami. Yan yung bus at may bus na bagong dating. Ha? 5 lang. Kahit ilan nga. Wala na akong presyo. Kahit ilan ilagay mo sa ano. Ayulog mo lang yung budget siya. Iba naman to kumpara dun sa makikita nyo na stopover ng Superlines. Madilim. Yan, sakay ulit kami. May baon na kape. Kape. Stopover yung bus sinakyan namin. CR muna ako kasi kami maghuhugas ng ano, bilong niya.
nandito ah. Nagwawash siya amin ng ilong niya kasi bawal mataligtaan. Nandito kami sa ano, Barangay San Luis, Ginayangan, Quezon. Barangay San Luis. Yan, kape. Mainit pa rin yung kape na dala namin. Laging may dala sa amin na ano, kape pag bumibiyahe. Mainit pa rin. Itlog. Nag-ugas sa amin ng ano, ng ilong niya. Siyempre, di mawawala yung itlog na baon ko. Diba? Ikaw ma. Ayaw mo? Kain muna ako ng itlog. Ayan, sakay na kami. Dito naman sa Alabang. Alabang na. Dito kami sa PITX. Time check natin ay 4:44. At sakay na kami pupunta ng Cavite na PITX na E3. Dami. Maraming mga pasahero papuntang ano, probinsya rin. Nandun mga pauwi ng probinsya. Sakay na yung puntang Cavite, Tansa. Tara, kain muna tayo. Matalmusal muna kami. Gutom ka na? Ta? Bukas na kaya ma? Ay, nandito namin sa Pure Gold. Pure Gold Tansa 541. Almusal muna kami namin dyan sa Jollibee. Bukas na yan.
Satu. Ayun, tapos kami kumain. At dito muna kami. Tambay-tambay. Sarado pa yun. Sarado ba ito? Kaya muna kami dito sa loob. Mamaya, punta kami dun. Sakay pa kami ng tricycle. Kaya jeep. Alam ko, maglakad nila. Ha? Yun, tricycle lang. Manda kaya Ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Dali, maraming salamat sa lahat. Mga viewing, mga sponsor. At pasensya na po kayo at wala na naman tayong mobile project. Kasi nagasigasan ko na dito. Ayan po. Bye-bye. Love you all. Mwah.